Hi! Magandang araw po sa inyong lahat. Mamimigay tayo ngayon ng bigas sa Little Draw. At dahil Ibig ngayon, ang ipamimigay natin ngayon, bigas at may kasamang something sweet. Something sweet is chocolate. Tingnan nyo. Ito, pwede kasama yan. Pwede ito. Marami yan, marami. Pwede ito. At pwede yan. So, sige. Let's go. Little Draw ka na Abadjus family from London Witla. Di na taada. Hindi na kabataan, bilin din. Hey mama, ikaw la. Kababay ito. Masaring ka diin hatag nga bugas, tikang Little Draw. Kanati ilbi ko no, konsehala, ilbi na bidad. Tapos bugas, tapos adiin. Tikang init Abadjus family from London Witla. Sige. Salamat. Ang gani mama. O nga di, oo. Ay, balang lang. Ako pa yung kulot. Okay man. Ano malungkot? Ha? Ada, paglipay kita. Kay, kudarang Valentine's. Happy Valentine's. Awi, ikaw man. Ikaw, karautan na lain eh. Iya. Iya, nagyagiyan. Iya, imo. Bugas, tikang Little Draw. Ading chocolate kay Valentine's para sweet. Kanan Little Draw ito, kanan Abadjus family. Kanan hitak magurama ka rin ito. Salamat kayo. Kanay tidak? Upay nga, upay nga kulok. Pwede umutang? Ako! Ading mo ba kanan Little Draw? Kanan Abadjus family. Kay dara parating ang Valentine's. Chocolate. Welcome. Mama. Okay. Ikaw, Didi? Okay. Ikaw, Didi? Ay, hindi mo, Mama. Ay. Sige, Mama, di ate Ilbi. Ilbi, kung kala. Ay nga. Ay. Iya, ikaw ang Little Draw. Kung dito Abadjus family from London Witla. Anay daw? Hinot, ikad ko, ibalat nga pamilya? Oo, kabayawan ko. Kabayawan, pipira dito nga balay. Tikan dito bali upat pa. Upat. Oo. Upat, sige madara kita. Sige. Ako ini, mupay ang kulop. Okay, ito lang. Adin, kanan Little Draw. Kanan Abadjus family. Oo. Pero, ay nangalimpiin ko yan rin. Yan at natin lang na yung ano. Bayaw! Kaya na! Kanan Little Draw. Happy Valentine's. Advance. Oh, kay buwas na. Iya. Kasi pa kay Dahil February, chocolate. Sige, ano pa? Ito dito nga pala. Oh, Didi. Sari pa dito pa. Bye. Hindi, kaya iniap na may ito. Maka, ano tara mo mga yan ini? Oo, mapay man. Happy Valentine's advance. Ating bugas. Ang Little Draw. Yan ang Abadjus family from London with Labisania. Tapos ating chocolate kay February. Happy Valentine's. Salamat. Oo. Welcome. Kalilili mga inira. Yeah. Kali mo ito ba? Oo. Oo, happy Valentine's. Ako do kapupuinasan man daw hiniya na kaya di ma chocolate, maki. Ading bugas, kitang Little Draw. Happy Valentine's sa iyo mga tanan. Sikang
Abadjis family. Oo. Di man, Wow. ito man. Happy Valentine's Day. Thank you, Hayo. Salamat. Oo. Bibi. Yeah. From Lito Dro, Abadjis family from London Love. It's partner yan ha. Kaya na nga February, chocolate. Happy Valentine's. Dua kami. Magkapamilya. Tubi ka mo? Oo. Sino? Nanay. Nanay. Sino nga nanay? Oh, iti yun na. Yun na. Ihatag na lang. Oo. Salamat. Salamat. Ano daw na sa pagpudulit? Tapos, Ako, nanhikan ibig. pwede kami sa laking okay. Ibig ko, kabikitan ko. Awaran niya. Waray. Kaya, Ito ba kabis ka taon ni Mano? Ni Mano, kabis ka taon. Mano mo yan. Yeah, chocolate. Tapos, kapili. Kaya? Anak ano? Oo. Ayaw na kay wala to. Oo, yung tagan oo. Tagan to. Oo. May kape yun. Oo. Sige na makanit yung mga ano lang. Tinitiyo. Yeah. Tiyo. Dali kay Karawat. ka ng February. Hindi ka ng chocolate. Karawat. Happy Valentine's. Karawat. Sige, yeah, Iday. Salamat. Oo. Mahal, be. Okay, ano? Mabalik pa ako. Mabalik pa. Awas ko na answering Manila. Hino pa? Uy, may rami ko. Ay mo iya. Para Ikaw siya rin pala para yata ba rin? Kaya tiplok-lok. away an, pakay din mo na lang. Hindi mo jumari. Pakay din na. Karawat ng ito. Yeah. Oo, kanan Abadjis family to dito bro. Ang hitak ng bulan. Kada bulan. Kada bulan na din hatag kami. Tapos kada sweldo. Mga tag 30 ka. Di man? Oo, asa ito. Ganun pamilya. Ano ba pag brown out? Opay. Pay tao. Sige mo pa yung gabi. Adi Konsihala Elvira Abadjis Navidad. Yeah. Adin bukas si Kang Lito Dro from London Club. Kaka, yeah. Adin chocolate, happy Valentine. Oo. Salamat. Oo. Welcome. Ngayong gabi, kasi Rom, hey ako, Elvira. Adahi, Manupilis? Di ka nakilala? Pabayton, hindi ko milala. Basta Manupilis sa ada, no problem. I love you. Pero kamu ka pamilya din, he? Duha? Iba didi? Adi, sige. Ading gugma, tikang Halito Dro, tikang kanan, Abadjis family, tak magurang, ading bugas, ading chocolate kay Valentine's, Valentine's ka mo, happy Valentine's. Kasi itong advance. Damo pa kaya halika mo, iya. Oo. Rota. Nasa naman kami sa buwan. Era, di kanina. Oo. Sinuan nga dito. Sila may ano kanina. Darwin! Yeah. Darwin! Yeah, happy Valentine's. Sabi tikang Halito Dro. Bugas, ading chocolate, kay kami. Darwin, yung gumihin pa tayo. Kung ano ito, manhirin eh. Yeah. Kaya nga. Mama. Ano? Ang tata? Tata! Ading bugas. Nagano niya? Nakatorog?
Nagaano? Aw na tubong. Ala daw. Mo pa yung gabi na. Tika gabi na. Masaram na. Bay da na. Bulan. O pa nga. Tika grab eh. Oo, may ako yun eh. Hindi bukas. Tika split draw. Oo. Oo. Salamat. Ngayon, happy Valentine's sa ating chocolate. Ay, turo nga. Salamat. Sulod dito, oo. Sulod, iriyo ito, tagirim ati. From Lito Draw. From London Wisla. O pa yung gabi. Yeah. Bugas. Nakilala ka ha? Nakilala ka? Akon. Hikon si Hala Ilbi. Nagdad. Adin Dunsi. Rasa ini. Chocolate. Happy Valentine's. Oh, yeah. Di. Welcome. Maka. Happy Valentine's. Kaya magba-Valentine's na. Yeah. Adin bugas. Adin. Mau pa yung gabi. Ata. Sakto laman ka mo. Adin chocolate. Happy Valentine's. Ikang hikalit ko bro. Kaya gabi ha iyo.